What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Meron tayong gaming keyboard ngayon from Asus, ang ROG Strix Scope TKL. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo sa mga unboxing and tech reviews dito sa channel. So, may dalawang klase ng Scope TKL, ang standard version at ang deluxe. Pareho lang naman sila, may wrist rest lang yung deluxe, pero hindi pa yun available sa market natin ngayon kaya dito muna tayo sa walang wrist rest. Maganda yung packaging, sa loob meron tayong keyboard of course, braided USB Type-C cable, user's manual at yun lang. Wala tayong keycap puller at switch puller dahil hindi naman to hot swappable. So eto na yung keyboard, 10 keyless ang layout, wala tayong numpad which again is great for portability and FPS gaming dahil mas malaki ang space natin for mouse movements. It's built really well, halos wala talagang flex, so matibay at solid naman ang build quality. Meron tayong aluminum plate at kung mapapansin nyo, about 1/3 nito ay may brushed aluminum finish, then yung ibang part ay sandblasted which looks really cool. Sa bandang baba meron tayong ROG branding, meron din tayong underglow, and to top it all off, meron din tayong ROG logo dito sa top right corner, so sobrang nagustuhan ko yung overall design. Kaya lang nawala yung print screen, scroll lock at pause break dahil dito sa logo kaya sinet na lang to as secondary functions sa ibang keys. Dito sa taas meron tayong USB Type-C port, buti naman 2020 na. Sa ilalim makikita natin yung mga flip-up feet, rubber pads at isa pang ROG logo. Gawa sa ABS plastic ang mga keycaps, medyo manipis, fingerprint and oil magnet, posibleng maging shiny over time at hindi rin double shot so medyo disappointed ako dito pero pwede na rin dahil hindi naman to basta-basta masisira. Now, lagi kong sinasabi na gusto ko ng simple lang ang font style, ayoko ng masyadong gamery or flashy, pero dito okay lang sa akin, most probably because of this ROG logo. Kapag kasi may ganitong logo ang isang product, papasok ka agad sa isip natin na gaming product yon. Like, that is a keyboard and that is a gaming keyboard. So since we have this logo here, tama lang na pang gamer din yung font style na ginamit nila dito sa keycaps. Ang problema ko lang talaga dito ay yung left control key na kasing haba ng left shift key at meron ding stabilizer. Nilakihan talaga to ng Asus dahil madalas nating gamitin sa mga FPS games ang left control. So okay na okay to for playing FPS games pero kung may plano kang magpalit ng keycaps, mahihirapan kang maghanap dahil non-standard ang bottom row layout. Para naman sa switches, Cherry MX Red at Blue pa lang ang nakikita kong available dito sa Pilipinas. Red yung nasa unit natin which is a linear type of switch. Walang kahit anong tactile bump, 40 grams of force ang kailangan para mag-actuate, may 2mm actuation point at 4mm total travel distance. Isa sa mga pinaka nagustuhan kong feature nito ay yung quick toggle shortcut for media and function keys. Meron kasi tayong media playback buttons integrated dito sa mga function keys at sa keyboard na to pwede tayong mamili kung ano yung magiging main function ng mga keys na to. By default, nagpo-function to as media keys. So maganda to kapag naglalaro tayo ng game or nanonood ng videos. Kapag naman gagamitin na natin to for let's say office works, kailangan lang nating pindutin yung FN plus insert key at magiging F5 to F12 na ang main functions nito. Meron din tayong stealth key dito sa F12. Kapag pinindot natin to, magmumute lahat ng audio at mamiminimize lahat ng applications na naka-open sa PC. Pero huwag kayong mag-alala dahil kapag pinindot natin to ulit, babalik naman lahat sa dati. So alam mo na kung para saan to, halimbawa pinapanood mo yung idol mo at dumating yung misis mo. Now for the software, unang beses ko palang magagamit itong Armory 2. Hindi siya ka-level ng Logitech G Hub at Razer Synapse, pero pwede na dahil andito naman lahat ng kailangan natin. Meron tayong iba't ibang profiles, macro recording, key remapping, light sync, RGB, at yung stats kung saan pwede tayong mag-record para malaman yung mga keys na madalas nating pinipindot. Ang presyo, 6,350 pesos. Pero magbibigay ako ng link sa description para malaman nyo kung saan mas mura. Isa pa, merong promo ang Asus ngayon para sa mga bibili ng keyboard na to. Makakakuha tayo ng wrist rest for free, kailangan lang nating sundin yung mechanics,
magbibigay na lang din ako ng link sa description. Kukuha din ako nito at ipopost ko na lang sa social media accounts namin kung maganda ba o hindi. So make sure na nakafollow kayo sa aming Facebook, Twitter at Instagram accounts. So ang hindi ko lang masyadong nagustuhan dito ay yung fingerprint magnet na keycaps, medyo rattly na spacebar at yung non-standard na bottom row layout. Sana ginawa na nilang double shot PBT plastic yung keycaps para pang matagalan na since mahirap maghanap ng replacement dahil nga non-standard yung bottom row. Pero yun lang dahil sobrang nagustuhan ko naman yung design and build quality. Sobrang ganda ng underglow at ROG logo. The font style perfectly complements the keyboard. Malaking plus din yung detachable USB-C cable. Ang gandang feature ng quick toggle shortcut for function and media keys. At yung presyo. Hindi siya mura, 6,000 pesos for a keyboard is still expensive, pero at least nakikipagsabayan to sa mga ganitong klase ng keyboard from other brands. So siguradong magtatagal tong keyboard na to sa table ko. Alright, that's all for me. Kung nagustuhan mo yung video, pakiclick naman ng subscribe at ng bell icon para updated kayo sa mga bagong videos dito sa channel. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!